Solong naglakad ang isa habang nagsilbing lookout naman yung isa pang magnanakaw. Dito nila nakita ang pwesto ni Lola Reynalda na noong mga sandaling yun ay natutulog sa sofa. Kaswalang itong naglakad sa loob ng tindahan. Maya-maya pa'y dinampot na sa may paanan ang cellphone ni Lola. Pagkatapos, lumabas ang magnanakaw, subalit sumenyas ang isa na meron pang kahon ng sapatos o cash box sa ulunan ni Lola Reynalda. Subalit, pagbalik ng magnanakaw at nang nakuha na ang cash box, biglang may nangaruling sa tindahan. Malas. Kaya nagising si Lola Reynalda at ibinalik ng magnanakaw ang kahon ng sapatos na may lamang cash na 10,000 piso. At dahil nalimpungatan si Lola, imbes na magulat at mataranta, nagmano ang magnanakaw sa kay Lola. Sabay alis. Hinabol na matanda hanggang sa may pintuan ang magnanakaw, subalit nakasibat na ang dalawa. Napag-alamang notorious sa kawatan ang dalawa sa kanilang lugar. Pinuntahan na ng mga pulis ang tahanan ng mga magnanakaw, subalit wala na ito. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, ito Basic mga mano magnanakaw, po. basic, kawaan ka. Napakamagalang ng mga Magalang magnanakaw. at least, di ba, may natitira pa rin May respeto. right conduct and good manners. Magnanakaw na nag-bless pa, no? Nagnakaw. Pakahoy-kahoy pa, Kesa pa-bless naman, ka magnanakaw. kesa naman tumakbo, at least nagmano. Nagmano muna At bago least na-apply sumibat. natin yung tinuro sa atin ng grade 1, di ba? Ano ba sinuro nung grade 1? Magmano sa nakakatanda. Toto, respeto yan. Dahil nga niya kay Lula. Pero malaking tulong yung CCTV. Tama. Kasi yung CCTV na yan, initiative ko yan eh. Sabi ko kay Lula, lagyan mo ng CCTV yung tindahan mo. Para pag may pumasok na masamang loob, makikita mo. O yan, kitang-kita. May warrant of arrest na itong dalawa kaso na sumibat na taga Addition Hills. Para kapitbahay ni Kajot to. Manda to eh. Kapit-bahay talaga ni Kuya Kadyo. Oh, imagine mo, notorious na kawatan, parang wala na lang sa kanila, no? Oo, imagine kahoy kahit lang. matanda. Kasi may mga ano di ba? Sa mga magnanakaw ba dyan o kriminal, may ine-exempt ba kayo? Ibig sabihin, Wala. so halimbawa, Matanda, mas madaling halimbawa biktimahin. yung may kapansanan, o wag yan, kawawa naman. Walang ganon. kawa, mas madaling biktimahin. May My kapansanan ka, uy, matanda ka, hindi ka na makahabol, or madali ka na lang ibudol. Sana ang wish ko ngayong Pasko, mamatay na yung mga ganyan, di ba? Uy! Bakit? Hindi mo wish mamatay ang mga lalamang ng kapwa? Mandadamay Sobrang ako dyan. impyerno na tayo sa nararanasan natin sa gobyerno. Oo. Tapos, May mga ganyang magnanakaw pa. Oo. Kasi nga na-inspire sila na gumawa ng kalokohan Kasi marami nga nagnakaw, bilyon-bilyon Oo, nga. Tapos, sila nga, onti lang So, kasilpon-silpon nga lang oo, yung so ninakaw ano nila. wish ko? Gumaling. Ano wish ko? Ano sila? Mabuhay? Siyempre. No? Nakakainis nga yung mga magnanakaw na yan. O tinan mo, hinabol na agad ng sa bagay, may mga warrant of arrest na rin yung sa flood control eh. May nahuli na. May kinulong na daw. Eme lang yan. Hindi ba yan totoo? Hindi ba yan totoo? Wala na talaga yung trust. May trust issues na ko si sa, Tita Max. sa lahat. Pati sa mga ex ko talaga. Galaw na naman yung mga civilian. Hindi sila civilian, no? Pare-pareho yan sila. Yan ang sinasabi ko eh. Diba? Yung mga magnanakaw, maliit man o malaki, magnanakaw pa rin yan. Tama, correct. Bad yan, bad. Piso man o bilyon, magnanakaw ay magnanakaw. Pero ba't mas madali nahuli yung nang 1 piso? Yung nang bilyon, hindi. Kasi nga, napanggahan niya na yung pagtakas niya. Makaka-escape may na siya. pira. Malalagyan niya na yung mga dapat lagyan. Okay. Yung piso ba, malalagay mo yun sa bato pa sa'yo yan ng diba? Pag binribe mo yung sa piso. sa bagay. Galing na talaga ni... Para ka ng abogada ngayon, Tita Max. Abogada. Tagapagtanggol ng mga... Na mga...
Kabit. Hoy! Bakit? Ganun talaga? Basic. Anyway, so ingat po tayo lalo Sa ng mga mga senior. magnanakaw. Sa mga senior, sa mga senior. Bakit? Kasi nambubudol yan. Yung mga magnanakaw. Yung senior. Paugod-ugod lang yan, paugod-ugod. Yung Kunwari, matanda. Yung magnanakaw. Pero, Bulag-bulagan. yung senior, Hindi, magnanakaw. kaya nga, dadalihin yung cellphone mo Ng magnanakaw. ng senior. Mahilig sa medyo bata yan. Senior. Basic. Di ba? Kaya, sanali. Si Direk Phil, sabi niya kahapon, Hindi pa yan senior. pinanatan na naman ako ni Tita Tita Tanya. Max. Pero hindi yan totoo, sabi niya. Sabi ni Direk Phil. Good morning, Direk Phil. Lahat ng Morning mga sa mga, bumabiyahe. hello sa mga nakaka-discount na ng 20%. Ay, mga senior. Mga magnanakaw. Wow, may Dahil ID pa. May Yung ID. senior, yung senior. Magnanakaw. Diba? Ano May- yan eh, may priority lane yan eh. Yung senior? Yung magnanakaw. Ay, magnanakaw ka dito. Galing talaga. Diba? May privilege, may privilege. Oo, pag bumilan sa Mercury, mauna eh. Yung senior? Yung magnanakaw. Hindi, nandampot na nga lang eh. Yung magnanakaw. Yung senior. Ulyani na kasi. Yung senior. Yung magnanakaw. Naka ano eh, riding in tandem eh. Yung magnanakaw. Yung senior. Uy, Uy, naihi sa shirt. yung senior. Uy, priority yan ng mga ng mga LGU. Yung senior? Yung mga magnanakaw. Dapat nang ulihin talaga. Sino ka magnanakaw? Yung senior. Dapat makatanggap ng ayuda yan. Yung senior? Ang kapal nyo! Ng magnanakaw? Yung senior! Umiiwas ng tingin. Lagi nagtatanaw sa